Sa isang maliit na baryo, napapalibutan ng luntiang palayan at mabagal na dumadaloy na ilog, nakatira ang isang malakas at masipag na kalabaw na ang pangalan ay Bantay. Araw-araw, kasama niya ang mga magsasaka, nagbubungkal siya ng palayan, nagdadala ng mabibigat na kargamento, at tumutulong sa lahat ng gawaing bukid. Ngunit kahit gaano siya kasipag, hindi nawawala sa kanya ang ngiti at kabaitan. Si Bantay ay kilala sa buong baryo bilang matatag at mabait. Isang araw, sobrang init ng panahon. Ang araw ay parang naglalagablab sa kalangitan. At ang mga ibon ay naglalakbay sa ilalim ng malakas na sinag ng araw. Nang maramdaman ni Bantay ang uhaw, naglakad siya patungo sa ilog upang uminom ng malamig at malinaw na tubig. Tahimik ang paligid, tanging ang pag-agos ng ilog at ang huni ng mga ibon ang marinig. Ngunit sa ilalim ng tubig, may nakatago na mapanlinlang na buwaya na ang pangalan ay Lakan. Mahaba ang katawan ni Lakan at matalim ang mga ngipin. Gutom na gutom siya, at sa unang sulyap pa lang kay Bantay, naisip niya, isang napakabigat at masarap na kalabaw. Dahan-dahan, lumapit si Lakan sa gilid ng ilog, itinatago ang sarili sa ilalim ng malamig na tubig, nagbabantay at naghihintay ng tamang pagkakataon. Ngunit si Bantay, kahit hindi nakikita si Lakan, ay nakakaramdam ng kakaibang pakiramdam. Parang may humahaplos sa kanyang paa. "Sino yan?" tanong ni Bantay nang may pag-alinlangan. "Kaibigan lang po," sagot ni Lakan ng malumanay. "Gusto ko lang po maglaro." Ngunit matalino si Bantay. Naalala niya ang payo ng matandang pagong sa baryo. "Bantay, maging maingat ka sa mga nagmamayabang. Minsan, ang lakas ay hindi sapat. Katalinuhan at pag-iingat ang susi sa kaligtasan." Kaya't nagkunwari si Bantay na natutulog, para magtiwala si Lakan na maaari siyang lapitan ng hindi nag-aalala. Ngunit nang sumugod si Lakan, bigla na lang kumayo si Bantay, pinadya ang lupa gamit ang malalakas niyang paa, at ibinuka ang kanyang matibay na sungay. Nataranta si Lakan at mabilis na lumanggoy palayo. Nagulat at hindi na muling lumapit. Huminga ng malalim si Bantay at ngumiti. Kung minsan, wika niya sa sarili, ang katalinuhan at pagiging maingat ay mas mahalaga kaysa sa lakas lamang. Mula noon, palaging maingat si Bantay tuwing uminom sa ilog. Natutunan din ni Lakan na hindi lahat ng kalabaw ay madaling lokohin. At sa baryo, ang kwento ni Bantay ay naging paalala sa lahat ng bata. Ang lakas ay mahalaga, pero ang katalinuhan, pag-iingat, at tapang ay mas higit na pinahahalagahan.